fans of all ages dito sa loob ng arena sa lungsod ng San Juan, ine-enjoy ang bakbakang ito sa pagitan ng Mapua at CSB. Kung saan man kayo naroroon, sana nasa mabuti kayong kalagayan at maraming salamat sa inyong pagtutok ngayon sa ABS-CBN Sports and Action. Ako po ang inyong lingkod, Anton Ross. Siyempre kasama natin si Mikey Reyes at courtside reporter na si Myrtle Sarosa. 29-7. Napakabigat ng pinakita ng Mapua sa first quarter. Well, Josa Nimes happened sa first quarter. Kita mo naman, talagang maaga pa, Friday night, talagang out to party. Itong Mapua, ang tanong na lang, Anton, is nagpa-full tank pa sila. Kasi last game, medyo naubusan sila. So ngayon, we will see kung full tank ang binaon nitong Mapua. Pero as of now, palaban pa rin. Ito naman si Flores. Ang pagbabalik ni Mark Branyang na merong back strain, hindi natin siya nakita maglaro. Since that injury na nangyari kontra sa Perpetual, so nagbabalik na si Branya, nagparamdam ulit. I think it's important for Benilde. I'm sure they know, kanina pa natin sinasabi, video game mode itong si Josa Nimes. So I'm sure na-realize na ito ng Benilde. Ito na nga, mukhang nagpakilala na si Fon Saavedra, binangga na itong si Josa Nimes. Pero nakakuha siya ng ibang tulong, katulad dito kay Flores. Mark Branya ang kanyang unang puntos since that game kontra sa Perpetual kung saan na-injure ang kanyang likod. Strong move of the game brought to you by Smart. Live the smart life. Yun na nga ang defensive adjustment na ginagawa ng St. Benilde. Fon Saavedra nakatao kay Nimes. He was actually talking to me before this game. Tinanong ko anong focus ko sa game na to. Sabi niya, defense ang focus niya. Alam niyang ibibigay sa kanya itong si Josa Nimes. And I see Fon Saavedra mukhang natamaan ng screen na yun. Shoulder ang inahawakan ng Ton. Traumatized ako sa ganyan. 31-9 ang ating talaan sa puntong ito. Balikan muna natin ang ating kasamang si Myrtle Sarosa. Anton, kanina nga ay nakausap ko si Josa Nimes na ating Mapua Cardinals. Ang sabi niya nga sa akin ngayon ay mentally prepared sila for today's game. At this time around, they will not let their guard down. Sabi niya din sa akin ay medyo pressured siya in today's game dahil umaasa nga sa ang kanyang mga fellow Cardinals. But this is not a bad thing because it keeps him to bring his game to another level. Kanina din ay nakausap namin si Jonathan Gray na sinabi naman sa amin na ngayon ay mas focus siya sa ating game dahil natapos niya na ang kanyang mga school requirements. Sinabi niya din sa amin na basta meron silang energy, communication, hustle and attitude ay kaya nila mag-succeed in every game. At kanina nga din, maliban sa pagiging mga key players natin dito, ay sila din ang mga kinoconsider natin ng mga hardcore cuties dito sa NCAA. Kaya nung tinanong namin sila kung sino sa kanilang dalawa ang mas gwapo, sabi ni Josa Nimes, mas gwapo daw si Jonathan Gray. Pero, mas mabait naman daw siya. Tapos nung tinanong naman namin si Jonathan Gray, ang sinabi niya naman sa amin ay mas gwapo daw siya, pero malalaman na lang natin kung sino manalo sa game na ito. So iyo, Anton, sino mas gwapo sa kanilang dalawa? Actually, Myrtle, naunahan mo lang ako eh. Gusto ko tanungin yan sa'yo. Sino ba, Myrtle? Mertz, na on the spot mo naman dun si Anton. Alangan naman sagutin niya yun on air. Maraming salamat kasama Myrtle. But I like the report. I like the conversations that she had with the two key players na ating pinag-uusapan. Josa Nimes, Jonathan Gray. Josa Nimes, nagpakitang kilas na inaantay na lang natin si Gray. I'm sure, sabi nga natin, itong Benilde baka matraffic. I'm sure natatraffic lang ulit itong si Jonathan Gray. And kita mo naman, like I said, yung mga shoulder injuries na yan, masakit yan, Anton. Masakit yan. Kaya yung sa face pa lang ni Fons Saavedra. Si Saavedra yun, Anton. Yes. Yung sa face pa lang, kita mo na, masakit yung nangyari sa kanya. And this is coming from a guy na merong 6 na tornilyo sa kanyang kanang balikat. Mikey Reyes, you know all about shoulder injuries. Yes, it hurts a lot and we are yet to see and we will hear from Fons, I'm sure, in a few minutes. Galing sa ating courtside na si Myrtle. Malalaman natin kung ano ba talaga ang nangyari kay Fons Saavedra. Abangan natin yan, pero hindi magandang development yan para sa team captain ng College of St. Benilde. Fons Saavedra may iniindang sakit sa kanyang kaliwang balikat. And it's not good right now para sa CSB
trailing 33-11 dito sa laban na to. And to lose one of your main men in Saavedra, we will see kung paano si step up itong mga bench players ng Benilde. Jonathan Gray, nakafocus sa depensa ngayon. Nakatao kay CJ Isit. Baseline drive. Walang nangyari para kay Serrano. And CJ Isit kumakapit sa kanyang kanang siko. Officials timeout muna, CJ Isit. Ito ang pinakaayaw natin na nangyayari. Inevitable. Pero ayaw na ayaw natin yung nakakakita ng ganito, Anton. Panoorin natin kung ano ang nangyari dito kay CJ. Is that shades of Rajon Rondo, Anton? CJ Isit on the ground right now. Biglang tumahimik dito sa loob ng arena. Of course. Sa lungsod ng San Juan, we're all holding our breaths collectively sa puntong ito. Ito yung pinakaayaw natin makita sa sports. Kahit anong sport pa yan, ang mga injuries. Sapagkat ang ating mga manlalaro, gusto lang nila makapagbigay ng karangalan sa kanilang mga kupunan, sa kanilang mga eskwelahan, maabot ang kanilang pangarap. And we pray that CJ will be all right. But from the looks of what happened, it looked really bad, Anton. Kita naman natin sa replay. Sinlow mo pa para sa atin yung direct Abel. So then we will see kung ano talaga ang nangyari. It may be subluxation lang. Like you said nga, medyo dumaan ako sa ganyang stage. Pwedeng subluxation lang. Hindi pa full dislocation. We will find out. Of course, in a few minutes galing nga sa ating courtside. So dalawa na ang kailangan puntahan ng ating courtside reporter na si Myrtle. We will find out kung sino sa kanila ang pwede pang bumalik. Pag-usapan natin, Mikey, it's been a very unpredictable Friday sa Season 91 ng NCAA, pero hindi natin na-expect na ganong klaseng injury sa mangyayari. And we pray that both Saavedra and CJ Isit will recover well. Pero tuloy pa rin ang ating bakbakan. 20-point lead pabor sa Mapua. And we will see kung paano magre-react itong both teams. Siyempre, team to, family ang dating ng mga to. So, when one of your brothers fall, siyempre, kailangan mo to map up. So, we will see kung sino ang step up para sa magkabilang komponan. CJ Isit injured. Apparently, a right elbow injury. 6 points in this game. Siya yung nagsimula actually. Siya nagsimula. Para sa Mapua. Siya nagsimula. Nakakadalawang steal agad siya sa umpisa. Pero ito, nood na nood lang ng NCAA basketball. And ito naman, let's do this. Cards go for win number 4 from Martin Nupo. San Juan, umatake. Supalpal ni Allwell Oraime. Pangalawang block na yan ni Allwell. Allwell continuing his block party down low. Ito namang si Josa Nimes mukhang nababasa na ng Benilde. Jonathan Gray, supalpal na naman ni Allwell Oraime. Bawal yan sa bahay ko, sabi ni Allwell. Medina, zumizigzag, naka-layup na naman. Inspired dahil sa pagkawala ng kanilang starting point guard na si CJ Isit. Kailangan talaga may mag-step up dyan. So we're talking about two of their top point guards. Veteran point guards. Parehas wala. So it will be fun to watch kung yung rookies and sophomores ng Mapua ay mag-step up. At hindi na ako magugulat kung biglang bumalik sa point guard position si Josa Nimes. We all know that in Phoenix, Arizona, yun talaga yung laro ng 6'3" na si Josa Nimes. Foul is on Oraime. Wag po kayong alis. Magbabalik po ang NCAA Season 91 dito lang sa ABS-CBN Sports and Action. Occupied. You just switch it, okay? And now, Allwell, if there is a pick from the bigs, you just show and then retreat. Show and retreat. Nearest guy here should go narrow, not double, narrow first. You understand? You understand?
Now, Olwell, whatever you do, you just go all the way here. Don't go. Balikan natin itong fast play of the game brought to you by Smart Nib, the Smart Line. Coach Gabby Velasco of CSB was worried about this young man right here. Itong si Shane Menina. And I'm sure, sinasabi niya ngayon sa kanyang team, sabi ko na sa inyo, itong si Shane Menina ay magpapakitang gilas to. Siyempre, flashes of brilliance coming from the rookie. And Anton, parang talagang pinapractice nitong Mapua yung mga sidestep nila, diba, down the lane eh. Kasi talagang sila lahat eh. Nakakalusot eh. Magaling sumigzag eh. Intramuros eh. So, kailangan nila yun. Feeling ko, magaling din sila lumusot sa traffic. Oo, kaya nga naman. Gusto na nilang sumama sa ating top 5 teams sa kanilang party. Pero Anton, ito munang si Mertz. Sasama rin kaya ito sa party. Abangan natin, pero may report siya. Myrtle, kamusta ka dyan? Anton, isang update nga lang kay Pons Saavedra. Si Pons nga ay nakaramdam ng pain sa kanyang shoulder kanina pagkatapos ito masiko sa braso. Ngayon ay nasa dugout siya at pinapahinga ito, pero hopefully makabalik na siya dyan sa ating game. Isang update din kay CJ Iset. Ngayon nga ay nasa dugout siya at ina-examine na siya ng ating mga medic. Ngayon nga ay gusto niya bang bumalik sa game pero hindi niya na talaga magalaw ang kanyang right arm. Kaya naman titingnan pa natin kung makakabalik pa siya sa game. Ito muna ang ating update. Balik muna dyan sa inyo, Anton. Maraming salamat, Myrtle Zarosa. Ating mga updates, injury updates. Tinamaan ang bawat kukunan. Left shoulder injury para kay Pons Saavedra. Right elbow injury naman para kay CJ Isit. Samantala, ito yung tandem na pinag-uusapan natin kanina. Nimes at Olwell Oraime. Yun na nga, sinasabi ko rin kanina, kasarap naman magkaroon ng kakamping ganyan. Nasa ilalim lang, ibabat mo lang sa taas. Siya na bahala. Ang drastic ng improvement nitong si Olwell Oraime. And that's a good development para sa buong Mapua community. Samantala, Jonathan Gray tinirahan sa mukha. Itong si Josan Nimes. Tignan natin kung makakabawi si Josan. Sayang, akala ko. Mukhang dadali niya sa eskwelahan itong si Jonathan Gray. Pero ito na nga, Jonathan Gray, he needs this layup. Ayan na. Actually, he does not need a layup. He wants a dunk. Mukhang gusto niya talaga i-dunk. Gusto niya ma-hype up yung kanyang sarili. That's 5 straight points for Jonathan Gray. And I'm sure that's good for his confidence and the confidence of the coaching staff of St. Benilde. Lahat ng 7 puntos ni Jonathan Gray na galing dito sa second quarter, umiinit na ang main man ng Blazers. Ito na, lumalamig na itong Mapua Cardinals and Benilde, St. Benilde needs to take advantage of this. And Jonathan Gray asks for the ball, get out of my way. Larry Bird mode. Jonathan Gray, pinasa sa kanto. Castor. Hindi nakuha yun ng rebounds. Menina, napulot ang bola. Menina, pinasa sa kalaban. Jonathan Gray. Medyo pinagalan. Biglang binilisan. Lifting violation, tinawag kay Jonathan Gray. Yun lang, yun ang pamatay sunog na nangyari kay Jonathan Gray. That was a good drive though, pero nahuli siya doon ng ating referee. He needs help from his teammates. And I like yung possession before that na onting dinrivan lang niya. Josan Nimes helps, kinik-out niya kay Castor. And with help from his teammates, I think mahahabol talaga nila itong lead na to. Samantala, Coach Gabby Velasco in-issue ng warning for continuous complaining. Ang problema sa CSB, Mikey, they only have 2 players averaging in double digits. Jonathan Gray and Pons Saavedra. So tama yung analysis mo na kailangan may ibang mga players na mag-step up para sa St. Benilde. Especially now that they lose one of those players pa. So with Pons out, Jonathan Gray na lang. And we can expect Jonathan Gray will get his points, will take shots. But then, sino pa? Yun ang tanong dito ni Coach Gabby Velasco. Flores. Top pass para kay Oraime. Foul is on Ongteco. Pakalawang foul ni J.R. Ongteco. Dati ring main man ng Letran Squires.
Again, that high-low play, Anton, ang hirap naman kasi talaga. The height advantage that Oraime has over anyone in this league, medyo malaki talaga. 19 years old, 6'9", 218 pounds from Lagos, Nigeria. So let me get this straight, Anton. We have an 18-year-old Ongolo from Arellano. And here from Mapua, we have a 19-year-old Olwell Oraime. And he is this big. So I'm 9 years old. My mom lied to me. I am 9 years old. I'm just looking at the stats, my friend. I want to check my stats again if I am really this old. 38-20, lamang ang Mapua. Jonathan Gray. Pero you can see that Jonathan is, okay, kailangan na nila ako. Kumbaga talagang ano na siya, give me the ball, mas active na siya on offense. Pinapakita niya mas aggressive na siya. And I think that's where it starts para dito kay Jonathan Gray. Ang nakatao kay Jonathan Gray ay si Nieles. Mas maliit, mas mabilis. Pero may advantage si Jonathan Gray. Look at the way he's creating space. Jonathan Gray. Kala ko si James Yap eh. Linabasan pa ng paa eh. Magulang itong si Jonathan Gray. And that's what I like about him. Yun yung doon nanggagaling yung kaswabehan nitong si Jonathan Gray. Ito yung pinag-uusapan natin kanina. Height advantage. I don't see the offensive foul. Foul at tinawag kay JP Nieles. And Nieles warned for resenting that last call. So hindi pala natin napansin, Anton, ang matapak na si Pajarito. Bumalik na pala kasi nga medyo Olwell Oraime was taking advantage of Ongteco. So ito yung rookie na napakatapang, Anton, uulitin ko. Lalaban ulit. Ito, kalaban si Olwell. And Montik na. akala ko hindi niya ako papahiyain dun eh. Pero kita mo naman talaga inaatake niya si Olwell. He is not scared of the 19-year-old Olwell Oraime. And here he is again. There he is again, Anton. Wala talagang makabigyan. 10 puntos na to match his jersey number para kay Olwell Oraime. Pero nakalusot si San Juan. Hindi na tumalon si Olwell Oraime and assistant coach Ed Cordero is angry at Flores right now. 20 ang kalamangan ng Mapua. Huwag po kayong alis. Ito po ang NCAA Season 91. Ilabas ang galing. Nagbabalik ang NCAA Season 91. Mamaya nga po mga kapamilya sa ating halftime, abangan natin ang mga featured plays natin mula sa ating mga favorite NCAA players na magpapasabi sa inyo na kaya nyo ba yun? Pero ngayon, balikan natin si Anton. Go sa Season 91 ng NCAA. Sino kaya ating makikita dyan? Will we see Josan Nimes? Alam mo, feeling ko, next week sa Kaya Mo Yung Top Place, Mikey, makikita natin nung sumakay si Josan Nimes sa imaginary bicycle sa ere. As of now, dun sa top 10 natin, feeling ko may 5 na dun itong si Josan Nimes just from this game alone. Pero yun nga, yung bisikleta niya kanina, it's hard to top that, Anton. Kaya naman nakatao sa kanya ngayon si San Juan. High-low play, Oraime. Tinawagan ng traveling. How do you stop a guy who's 6'9"? They're lobbing the ball up to him. Ano ang dapat gawin ng depensa ng CSB doon? I really don't know, Anton, what you can do with the height advantage of Oraime. Pero, ayun, he stopped himself. Siya yung nag-traveling. So, we will see kung paano mag-adjust dito St. Benilde. Kita mo naman, itong si Pajarita. Akala ko, aatakin niya si Olwell doon, Anton. One-on-one opportunity, Mikey. Pero sabi niya, set up muna natin ang opensa.
Castor. Hinahanap si Gray. Villaseñor nakatao kay Gray. That's another thing that Jonathan Gray is very good at, Mikey. He's good at drawing fouls. Kaya nga, ang tawag ko nga dito ay yung lefty smoothie. Kasi nga, swabing-swabe. At yun, I think he gets that from none other than the other lefty who was offered 200 million. Of course, James Harden. Oh, yes, I believe lumabas nga yung isa yun balita na yun sa mga pinapanood itong si Jonathan Gray. But then in all seriousness, Anton, Allwell Araime, I think they need to play good, solid team defense against him. They cannot expect Ongteco or Fajarito to take on Allwell all by themselves. Siyempre, kailangan medyo mag-load dun sa passing lane when it comes to Allwell or push him off the block na lang. Kasi nga, when he's under there, pag binato sa taas, kayang-kaya na niyang kunin eh. Kanina, ang ginawa ng Benilde, 2 tao yung sumalubong kay Allwell nung nasalon niya yung bola. Ayan, kailangan nilang i-face. Ayan, nag-zone defense itong St. Benilde to counter itong beastness ni Allwell Araime. Pero, right after they put up a zone defense, yung pinakakalaban naman ng zone defense, yung 3 points, ayun na, si Nieles agad pumukol from the outside. 9 out of the 11 players na pinasok ni Coach Ed Cordero nakapuntos na para sa Mapua. And I'm sure the fortune cookie that is Atoy Ko is all smiles right now sa bahay niya ngayon. Di ko alam kung kanina siguro nakatayo siya ngayon. Medyo relax na siya. Nakaupo na yan, Anton. Coach Atoy Ko, a legend. Siya yung nagpauso ng turnaround fadeaway. Kaya lang wala pang nakaka-master nun eh. Mula nung sinumulan ng fortune cookie na si Atoy Ko. Feeling ko siyang nagsimula nung ginaya na lang siya ni Kobe. Feeling ko si Coach Atoy Ko talaga ang unang-unang nagpakita ng move na yon. Ito na ang CSB. Fon Saavedra nagbabalik dito sa ating laban pero meron ng muscle tape sa kanyang kaliwang balikan. Gray, pinasa kay Castor. Saavedra, back to Gray. Back to Saavedra. Binen. Oraime, fouled by Fajarito. And I thought that was the breakout shot of itong si Fons Saavedra. But I like how binalik ni Gray sa kanya. Baga, ikaw yung shooter ikaw ang tumira. Unselfishness. Sa lahat ng mga curious fans, ano ba nagagawa ng muscle tape para sa isang basketball player, Mikey? I'm sure you use that a lot during in your playing year, in your playing days. Of course, dagdag pogi points. Joke lang, Anton. Well, of course, they say nga na nagre-relax yung muscles mo. Scientifically, it helps the muscles soothe, no? Re-relax muna sila. Of course, para sa mga injured parts ng ating katawan. But then, you know, it can also be psychological. So, we will see kung gumana nga itong muscle tape dito kay Fon Saavedra. Saavedra, umatake, umatras, linabas ang bola. Santa Maria attacks inside. Fajarito, over Oraime. Wala pa rin. I can't wait for Fajarito to make his first basket. Over Allwell Oraime. Stephen Q. Nagparamdam mula sa labas. First basket para kay Q. Everyone is helping out itong Mapua. Fajarito with a slam! Yun ang mensahe ni Christian Fajarito para kay Allwell Oraime. Welcome to my poster. I am reminding everyone, sabi niya sa akin, Allwell? Wala yan. Kita mo naman, dinakdakan itong si Allwell, but I like the drop pass, of course, of Jonathan Gray. And we will see. Ito na naman, si Fajarito. Montik na. Pero palagay ko nakakota na yan dahil nakadakdak siya sa harap ni Allwell Oraime. 47 of 42. Napakainit ng ating bakbakan. Jonathan Gray setting up his teammate Christian Fajarito for this jam. Ano sabi niya sa'yo, Mikey? Allwell Oraime? Wala yan. Kaya kita mo naman, talagang challenge siya. Kanina pa niya inaatake itong si Allwell. But Mapua hangs on to this lead, 20-point lead. Abangan po natin ang top 10 plays last week sa Season 91 ng NCAA sa aming pagbabalik.